Okay, good morning everyone. Especially to our staff, Mr. Asilo, Mark Asilo, and to our cadets, and especially also for our officers. Okay, our topic today will be all about the Organization for National Defense and Security. Okay, so first, the President or the Commander-in-Chief of the AFP. He also exercised strategic direction over the personnel and the resources of the military establishment. So, ang president or si ang atong kuan karon ang atong presidente nga si um, President Rodrigo Duterte, siya ang commander in chief of the AFP. So, siya ang pinakataas of power regarding the armed forces of the Philippines. The next is the Secretary of the National Defense. So, represent executive function and in the supervision of the defense program over the country. So, siyang kuan when we say supervision, siyang kuan siya ang tigtanaw or siyang tighatag og kanang information sa kuan. Let's say nga siya ang kanang tighatag og information sa kuano sa president. Okay. Next, the Chief of Staff of the AFP. Execute the command function of the president in relation to strategy, tactics, and operations. He is also the immediate advisor for the Secretary of National Defense. He is the command and control over the overall the elements of the AFP. So, siya ang tig-execute sa command function sa president. When we say execute, siya ang tig-perform sa mga strategy, tactics, o mga operations. O siya po ang advisor sa Secretary of the National Defense. When we say National Defense, mga mga AFP na to, ato mga military, so mga na itong consider as National Defense. He is the command and control over all the elements of the AFP. So, naasaya ang command ug naasaya ang control. Gikan pod sa command function gikan sa president. Okay, mo ni ang atong graph sa AFP organizations. Personal staff. Okay. CSEFP, Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Execute command function of the president in relation to strategy, tactics, and operation. So, as I mentioned kanina, ang atong Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, mura siya kanang dual purpose. Nasa connection gikan sa government og na po siya connection padulong sa AFP. So, siya ang kanang when sa Tagalog taga pamamagitan. The second is the VC SAFP, the Vice Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Serve as the primary assistant of the AFP chief in their operation duties, as well as the policy conceptualization and implementation matters in the AFP, also as the AFP chief in their absence. So, siya ang mupuli sa mga assistant siya. Meanwhile, siya po ang mupuli kung wala diha ang Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. So, siya ang substitute. The next is the OSSS or the Office of the Strategic and Special Studies. Areas or function are directly impact of the AFP's capability to plan, support, and execute operations. So, under ani nga sila ang kanang directly function, impact sa capability to plan, support, and execute operations. So, the next is the ASPA, Ethical Standard and Public Accountability. Sila po ang direct response in the promotion through dissemination and implementation of anti-corruption program in the AFP. So, sila ang power para para sa pag-implement sa anti-corruption sa sa AFP. So, kadiri sa diri sa AFP, kabalo ka daghan kay kabalo tatanan nga dagko kay budget ang ang AFP. So, billion ang billion ang kwarta para i-palit sa mga
equipments, mga war equipments, o uban pang mga kuan, mga establishment. The next is the LOLA or Liaison Office for Legislative Affairs. So kani siyang kuan, kani siyang organization, kuan ni siya, na change na yang na kuan niyang ngalan nga LOLA, gikan ni siya sa kuan no, from after sa kuan no, after sa it's a revolution. Gikan ni siya sa kuan, gikan ni siya sa acronym nga OPA. Pero nakuan man gud ang LOLA man gud nga acronyms is na kuan siya na disregard siya or gibaliwala siya kay tungod sa yang kuan no, sa yang dili siya accurate nga pangalan kay nag-describe siya sa kuan old woman or kanang irrational nga kuan no, irrational capabilities. So when we say irrational capabilities, na siya kanang mga disabilities nga kuan siya dili siya permanente. So gikuan sila, gilisdan siya as OLA na Office of the Legislative Affairs nga nag-stand for sa kuan no, sa Spanish word nga OLA, which means hello. So AFP MPMO, so Armed Forces of the Philippines Modernization Program Management Office. So, nag-aim sila to modernize all branches of the Armed Forces of the Philippines, such as the Air Force, Philippine Navy, and the Philippine Army, such as the Philippine Air Force, Philippine, balik-balik na siya. So, under ng kuan, modernization, sila ang nag-manage sa modernization sa mga kuano, under sa mga AFP, sa mga equipment, sa mga warship, mga sakyanan para pang war, mga tanks mo na sila ang ga-manage ang Modernization Program Office. So the next is the TIG, the Inspector General. Conduct independent and objective audits and investigation relating to the DHS program and operations, promote economic efficiency and effectiveness of the DHS program and operations, prevent, detect waste, fraud, and abuse. So kani sila nga kuan, sila ang tig-investigate sa kuan sa relating DHS program and operations. So naiindig na yung mga operations, sila may tig-investigate, promote economy, efficiency, and effectiveness of the DHS program and operations. So, i-assure nila nga effective na efficiency o ang effectivity sa program and operations. Prevent, detect, waste, and fraud abuse. Nana sila na nga sila ang TIG may under na nga or sila may responsible na. The next one is the PIO, Public Information Office. So, diri sa halos tanan na yung mga organisasyon na ginay PIO. So, furnish information and data on local government units to government agencies or offices as may be required by law or ordinance and non-governmental. So, if naay ka na mga mga required sa law nga mga for example ang nag-declare og kanang martial law, so sila may ng PIO may mo hatag og information sa mga sa mga any government agencies o naay kanang kanang curfew, sana siya sa mga local na puna siya nga pero also PIO gihapon ang ang under na siya pag og kanang mga non-governmental nagyapon na sila PIO. So ang main nga goal sa PIO is to scattered or kanang muhatag og information sa individual. Next EFP SM or Armed Forces of the Philippines, Philippine Sergeant Major. Okay, serve as the bridge of the AP enlisted personnel and the corps of non-commissioned offers to the Chief of Staff and to the Officer Corps. So siya ang siya ang maghatag siya may tulay sa sa AP para sa AP enlisted personnel and the og sa Corps of the Non-Commissioned Offers.
officers. The next one is the JOC, or Joint Operation Center. A joint manned facility of a Joint Force Commander's headquarters established for planning, monitoring, and guiding the execution of the commander's decision. So sila ang sila ang kanang nag-joint force sila, kumbaga nag-brainstorming sila ang mag-brainstorm para sa pag-establish sa planning ug sa pag-monitor ug sa pag-guide sa mga sa mga execution sa decision sa commanders. The next one is the AFB-BSO, or Armed Forces of the Philippines Budget System Office. So wala na nakuan kay ang yung definition kay lisod kay sa pangitawan, pero kani siya nga organization, it's sila ang sila ang nagkontrol sa budget para sa AP. For example, ang mga ipalit og bala, ipalit og pusil, ipalit og kanang mga mga other equipments regarding sa mga AFP. So sila ang mag-hold na sa ila ang budget. The next one is the TDSC, the Deputy Chief of Staff. So task to supervise the organization staff, including the joint staff, the special staff. The Deputy Chief is also responsible for assisting AFP's overall policy and strategy, permission, and perform other duties assigned by the AFP Chief. So siya may kanang supervise para ma-organize ang mga staff, including ang mga joint staff, mga special staff. Deputy Chief is siya po ang responsible for assisting the AFP's overall policy o mga strategy. So siya ang under sa strategy formation and perform other duties assigned by the AFP Chief. So may nga other duties, maapil na dahil mga mga example kanang mga bagyo-bagyo, sila ang reinforce or kanang ma-export sila o laing for example katong sa Marawi, ang hulo nga na ubang batalyon nga nagbunot-bunot sila para mo reinforcement sa hulo. So to siya kanang order to sa Deputy Chief of Staff. The last one is the Secretary of Joint Staff. So assist in professional, technical, and other functional areas included in, but narrower than the broad fields of interest of the Joint Staff Officer, and largely relating to technical, administrative, and branch matter. So siya ang tig-assist sa mga professional, ang technical, and other functional areas. So mao na trabaho sa secretary sa Joint of Staff. So the next one is the coordinating staff. So under the coordinating staff, there are these number one is the DCS first, or G1, or the Deputy Chief of Staff for Personnel, or assist the CSAFP in the attainment of the AFP personnel objectives. So number 2, or DCS Intel, G2, the Deputy Chief of Staff for Intelligence. So serve as the intelligence community manager for support to military operations, and is the director of the joint warfighting capabilities assessment for intelligence, surveillance, and reconnaissance under the Joint Requirements Oversight Council. So ang kanang sa Chief for Intelligence, sila ang kanang responsible para sa mga warfighting capabilities. So when we say warfighting capabilities, kung unsa ang ilang tsansa sa unsa ang ilang sitwasyon diha sa field kung musulod sila, unsa ang sitwasyon sa isa ka lugar. So nana na ang kanang sa mo under sa intelligence, mga intelligence unit, or sa reconnaissance under the Joint Requirements Oversight Council. So kumbaga siya ang watchdog sa sa mga ARP. The number 3 is the DCS OPNS, or G3, the Deputy Chief of Staff for Operation, Organization, and Training. So formulate policies, plans, direct, coordinates, and supervise all matters
pertaining the organization and operation of the AFP. So siya ang tig-formulate sa policies, mga plano, coordinate o kanang mag-supervise sa mga tanan nga pertaining the organization of the operation of the AFP. The next one is the J4, the Deputy Chief of Staff for Logistics, who advises the CSAFP on matters pertaining the logistical needs of the AFP units. So siya ang siya ang kanang tig-advise sa sa Chief of Staff sa AFP sa mga sa mga logistical needs, sa mga kailanganon sa mga sa mga AFP units. J5, the Deputy Chief of Staff for Plans. So in charge with preparation for long-range policies and plans of the AFP. So kani siya nga siya ang kanang siyang in charge sa mga sa mga taas long preparation. When we say long preparation, kanang taas nga pagpangandam sa sa policies nga plano sa AFP. So next one is the G6, the Deputy Chief of Staff for Communications, Electronics and Information System Services. So kani siya nga assist the CSAP for formulating policies, preparation of plan and supervising electronic communication activities of the AFP. So kani mga kani mga AFP or mga armed forces nga IT, ang ilang is for mga mga electronic communications. So sila ang sila ang under sa mga computers, kanang mga electronic matters. So sila ang in charge ana. The next one is the G7, the Deputy Chief of Staff for Civil Military Operation. Activities of military force to minimize civil interference and on maximize civil support for military operations. CMO is conducted in conjunction with combat operations during wartime and becomes a central part of the military campaign in counter-insurgencies. So the next one is the J8, the Deputy Chief of Staff for Education and Training. So Directorate develops capabilities, conducts studies, analysis, and assessments, and evaluates plans, programs, and strategies for the Chairman of the Joint of Staffs. So at sila nga mo ni ang kanang mo na ang katong maingon kanang mga mag-schooling. So sila may sila may in charge sa for education and training. So for example, ang ang kanang army mo train sila og kanang ibutang ta kanang marines or kanang elite warriors or what we call sa mga basta mga elite warriors. So sila dito na sila sila in charge para sa training, pag-conduct og mga studies o mga analysis. So the next one is the DCS RRA or J10, the Deputy Chief of Staff for Retirees and Reservists Affairs. So the primary staff of formulates policies and plans for the administration, develop organization, training, equip, maintenance, and utilize the Army Reserve Force as well as the unit tends to the concern of the retired troops. So sa mga gusto mo balik serbisyo ug sa mga mo retired, sila may sila may kanang in charge na pud ana. So if ever kanang mo reservist ka, for example ang mga ROTC, pwede na sila I think po na sila sa anang reservist, so under sila ana. The next one is the Deputy Chief of Staff for the Commercial Development, G9. So kani siya nga wala ni na-appeal dito sa gihatag nga task, pero kitaan man ako lang i-appeal. Plans and administer development of self-reliant defense posture program of the AFP. So siya ang siya ang administrator para sa development of self-reliant defense posture. So mga sa kanang mga posture program sa mga AFP. The last one is the Deputy Chief of Staff
for Electronics and Communication, or G11. So assist the CSV formulating policies in the planning direction, coordinating supervision of all matters pertaining communication, electronics, and information system. So almost the same ra gyapon siya diri sa kuan sa G6. So almost the same ra sila og kanang kuano sa almost the same ra sila og function. The last one part is the special staff. Number 1 is the TAG or TAG, the Adjutant General, responsible for providing personnel support that affects soldiers' overall welfare and well-being, while assisting commanders by accounting for keeping soldiers combat ready. So dapat always siya may guide sa mga sa mga soldiers para ready sila anytime for combat. So the rest one, the TGAG or the Judge Advocate General. Their function include providing legal advice and assistance in a wide variety of practice areas, as well as the serving of prosecutors and defense counsel in courts martial art. So sila ang ilang function is providing legal advice. So sila maghatag advice o assistance para sa wide variety kanang overall nga practice areas, dagko nga variety sa or lagpad nga practice areas, as well as the serving prosecutor and defense counsel of martial arts. The next one is the TPMG or the Chief Provost Marshal General. Sila ang responsible for the policy, plans, programs, oversight, and budget for the Army's policing function, including law enforcement and criminal investigations. So kani siya multitasking ni sila nga nga special staff, daghan sila kay sila ang kanang sa Army's policing functions, including law enforcement o criminal investigations. So na sila kanang sila ang mag-investigate sa mga criminals. The chief chaplain service, performing religious rites, conducting worship services, providing confidential counseling, and advising commanders on religious, spiritual, and moral matters. So kaning nga when we say moral matters, we including the religious matters or moral matters. So sila ang tig-perform sa mga kanang mga simba or kanang mga prayer. Depende sa asa ka religion belong, Islam ba ka or Christian or nauban wala pod. So na sila kanang i-respect na sila nga tagaan sila tagaan na sila kanang rights para sa mag-perform og mga religious, mga prayers o mga prayers bisan pa sa bisan pag nasa combat zone or war zone. So next one is the TCE or the Chief Engineer, responsible for planning, developing, and executing the National Defense Program prescribed by the Secretary of the National Defense. So siya ang ang Chief Engineer, siya ang in charge sa mga pagplano, pag-develop o pag-execute sa National Defense Program are prescribed by the Secretary of the National Defense. So usually kani silang mga staff kay sila ni ang kanang kung usa kalagiun sa mga kontra gikan sa ilaha, example sa mga sa kanang mga plano nila kung asa sila unsa ang ilang buhaton kung kumbaga sila gid ang tibo kung plano para sa sila sa mga execution sa mga defense program. The next one is the TCOCS, the Chief Ordnance and Chief Chemical Services. Kanisa diri nga kanang Chief Ordnance and Chemical Services, dili kay siya
dili kayo siya kuan, pero nagkuan siya nagkuan siya sa kanang mga kanang mga chemical services. So kumbaga kanang sa mga sa mga autopsies kana sila may kuan na kay mogamit man ng mga chemicals ana. The next one is the TQMG, or the Quartermaster General, responsible for planning and provision of land and accommodation of army units established and formation. So sa planning, sila ang responsible for planning and provision of the land. So silang kumbaga veterano na sila diya nga area. So sila ang silang matawag nga Quartermaster General. The next one is the TCN, the Chief Nurse, established nursing governance structures and ensure quality nursing and midwifery care, provided the strategic management, foster staff development, foster open communication and collaboration, and provide financial oversight. So diri sa kani sila ang matawag na to sila nga kanpod, also nga medic nga nagi na sila sa during sa war, nagi na sila pirmi sa luyo sa mga army nga para andam na sila mo hatag og kanang quality nursing or kanang quality nga pag-atiman sa mga soldiers nga nasamdan or na injury sa gera. The next one is the TCGN, or the Surgeon General, the special medical advisor of the Secretary of National Defense and of the Chief of Staff on all medical and health matters affecting the AFP. So siya ang kanang surgeon, si surgeon siya ang mga take opera sa mga o kanang special medical advisor. Siya ang tig-advise sa mga sa mga the chief nurse o mga nurse nga mga medics. Siya ang siyang medical advisor na sa or sa mga sundalo pod nga kanang mga na example na allergy, na mga bawal, example diabetic high blood. So siya ang siya ang kanang tig-advise kung ansay angay buhaton sa mga on all medical health matters affecting the AFP. So tanan mga medical matters o health matters ang ma-affect sa AFP. The next one is the Chief Development Service, serve as the key leadership team member and an active participant in making strategic decisions affecting the foundation. Siya serve as the key leadership of team member and active participant and making strategic decision affecting the foundation. So siya ang kanang active siya nga participant nga maghatag og kanang mga strategic decision para sa para sa mga foundations nga ilang baton, mga ini operations nga ilang baton. The next one is the Office of the Chief for Special Service. So ang kaning mga special service mao ni kanang maghatag og kanang kanang diyan na sila kanang mga kanang mga sports sa mga sports sa mga army, mga soccer, chess, basketball, or ini kanang mga fitness nga mga ini nga mga fitness nga mga mga sports nga nga maghatag og kanang maghatag pud og kanang maghatag og kanang physical support sa sa mga AFP or mga Armed Forces of the Philippines. The next one is the AFP REO, or Armed Forces of the Philippines Real Estate Office. So under ning dili kay nako makuan yung definition, pero nagkuan ni siya sa when we say the Real Estate Office. So sila ang kung unsa nay kumbaga sa YouTube, what's new, kung unsay bag-o, unsay unsay kanang real estate, unsay kanang estado sa sa Armed Forces of the Philippines, na ba sila na achieve, nagkuan ba sila, na ba sila na achieve ba nila nga mission nani or na mga awards. Diyan na saya nga under na siya diha. So mao ra to tanan, thank you kayo and God bless.